gusto mo sabihin, ano gusto mo sabihin sa lalaki minahal mo? Kausapin mo siya sa camera. Mami, lumapit ka sa camera. Alam mo, namimiss na kita. Naalala ko yung ginagawa. Hindi, kasi pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin. Ganun. Katunayan nga, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo. Ganun. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya, sabihin niya sa akin, I love you.